siguro. Puro tiklam. Ito yung pinupuntahan ni Crespo. Bahay nila Jennifer. Ito, ayan o. Sarado na. Ito yung sinasabi ko, oh. Bamboo roof. Yan. Mawawala po ba dyan niya? Dyan na? Napicturean mo, bro? Video bro. Video mo. Ano siya? Ganyan ang mga cottage na para pang matagalan. Correct. Abot ng 20 to 30 years. Correct. Bro, maraming tigapian po. Sino po yung pwede namin makausap regarding po dun sa duck farming ng LGU? Opo. Yung, kasi, ano po, livelihood project po ng, di po ba, ng LGU po ng Alamig is yung pagbibigay po ng, ng pato sa mga... Ay, magbibigay. Sa kon po, regarding sa pato, yung Opo. nagbibigay doon sa mga balik probinsya. Opo, yes. Doon po sa Agriculture Office. Sa DA. Yes po. Sa City Hall po. Okay. Si ano na lang ako sa Bali akin. sila yung kuhan. Si Auntie. Dito ang tingin mo. Galing na kami doon mga bahay. Ay, anong So, ma'am, wala kayong information kung saan po yung nanggagaling yung natin, yung mga supply? kung saan nagagaling yung supply. Opo. Kasi ang nagbibigay ng supply galing ng
Department of Agriculture. Opo. Sila na rin ang Sila na rin. by contact kung saan nanggagaling yung mga ano. Basta dinideliver na lang dito. Yes. So usually, Wala opo, kami- sa isang ano po, yung recipient, ilan po yung binibigay na, manok, ipat. opo, Yung ibinigay nilang manok is 30. 30 per household po yun. Pero yung balik probinsya. Opo, balik probinsya. Yes po, per head, per recipient. Mhm. Tapos isang lalaki. Opo. And then, ma'am, kanino kami pwedeng humingi po ng ano, yung para sa endorsement sa ibang municipality dito sa Alaminos na ano din namin, maipa-adapt yung ganitong programa. Kasi with regard sa sales and marketing, kami po yung tutulong para yung mga alaga po nila, pag naparami nila, kami naman po yung aangkat para i-promote. Sulat na lang po kayo kay Mayor. Okay, Mayor. Yes po. Doon po lang. Ay, sige. Kung susulat po kami doon. Ma'am, can we have your, your business card? Do you have, ma'am? Kahit sulat na lang po, ma'am. Pero magdadapay lang ito patong lang. Depende sir, di agriculture namin na isuda namin nagpati ajay. So, hindi na ano po. Basta pagka ano na, dati releasing, hindi ko lang sila kung sila, sila doon kasi. Sila kasi ang nag-ikot sa mga barangay kung sino yung mga balik probinsya. Kasi Sila ma'am, po, sir. last week, galing kami sa sa Polo. Opo. So doon ko po nalaman na project pala ng ating LGU ngayon yung pagbibigay. Opo, pero sa DA po yun, Opo. Department of Agriculture. No, bilang mabaling mga ni Doktor tila tungtong ka. Kung mapaling mga tungtong, alagi-lagi contact number ni Dr. Agaran sa isiman.